mga ka-road trip. Hello, good evening sa inyong lahat. At kumusta? Nandito kami sa Kite Beach. Yan, gala-gala tayo dito sa may Kite Beach. So yan, kumusta po kayong lahat? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So yan, pakita namin sa inyo yung harapan ng Kite Beach. So yun. Oh. Maganda rin yung ano pala. So tingnan natin yung Vivo Y76. Kung magandang panglakad, pang video. So yan, dahil day off bukas. So yan, may mga kain-kainan sa gilid. Yan. May ice cream, may burger. Ha? May burger, may Yan, may burger, may ice cream. Dahil medyo malamig-lamig na ngayon dito. So yan, ganda ng ilaw. Yan. Yung mga bata, saan ba gustong kumain? Yan. yum. May Starbucks. Dito sa may yan, gusto rin may sabaw. Huh? At chips. Gusto kong may sabaw. So yan, lakad-lakad tayo. Relax minsan. Dati nang kumain kami sa may... Dito. Tingnan natin ang menu dito. Juice. Ano lang naman yan, Tingnan mo nga kung ano yung menu doon. So yan, mayroon ditong hot cheese. Mayroon din ditong gulaman. Ang laki ng Pepsi, Sino gusto ng Pepsi? Yan, ang ganda na nga po ng Pepsi. Pepsi. May ice cream pala to, ice cream. So ice cream. Yan. Ito mga maliliit na. Ito naman ano to? Kapihan. So yan. So yan, nahanap kami ng makainan namin. Yan. Hanap habang nagkagala-gala tayo. Yan, di ka makakapili. So yan, ang dami laruan. Ganda ng bubong niya. Ito yung laruan dito yan. Pakita namin sa inyo. Ganda, Laruan ng mga bata. Yan. Dito tayo daan sa likod. Yan. Hello mga ka-road trip. Dito Waiting. tayo sa may ano. Yan, waiting kami ng order. Anong pangalan nito? Dynamite bites. Dynamite. So maraming dynamite pala dito mga ka-road trip. Maraming sili. Dynamite sili. Dynamite bites. Yan, ito yung paligid namin. Yan, May Starbucks. Saan? Yan, dun sa gilid. Yan. Oops, Starbucks. Kaso nga lang yun. Yan, habang di off bukas. Ito naman, para bukas pahinga naman. Para hindi naman laging labas ng labas. So yan, dito na. Para sa gabi. Waiting kami ng order namin. Tubig lang. Tubig lang. Sa likuran ko mga ka-road trip, Ayan. Yan. Yan, dumating na yung order namin. Sandwich pala yan. Ano yan, chicken? Shrimp. Ha? Shrimp. Shrimp yan. Yan, dumating na po. Idinita ko.
Gusto mo babayad ito. Ako lang umorder. Nakalimutan yung wallet. Yan, may inintay pa kaming ibang order. So, try natin yung rice nga. Yum. Asim. Aham. Dito pala ito mga ka-road trip sa ano, sa Kite Beach. Pag sa araw, pwede kayo maligo dyan sa dagat. Tabing dagat pala to. Ah, sarap. Sarap. Bawi yung 13 hours duty. 13 hours. Ako naman mga ka-road trip. Yan. Bawi ang 13 hours. 13 hours duty. Kain. Hindi na yun. 12 hours lang. Kasi na ako pumasok ko lang. Hindi pa kami nakakapag-vlog pala ng mga charity uli natin. Nag-iipon-ipon na naman. So abangan nyo yung ano, may nag-sponsor sa atin. Si Andy. So naghahanap tayo ng mabibigyan lang. So shout out kay Andy Hernandez at sa pamilya niya sa Batangas. So yan, may isa pa kaming order, ibang sabaw. So yan. At kay sa asawa niya na si Josephine at sa dalawang bata. So shout out sa inyo sa Batangas. Pamilya ni Andy Hernandez. Shout out kay ano sa kay Papa Manoy, kay Agnes, at kay Marvin Bonifacio. So yan. So tara mga ka-road trip at kain tayo. Tara mga ka-road trip, kain tayo. Ayan. Hindi naman nakapagluto. May linuto na doon. Tambay-tambay naman tayo. Sarap ng sabaw ng tom yum. Sarap. Ay, sarap. Asim. Tom yum. Sarap din yan. Sarap din. Dynamite. Shout out sa Team Balatan, Team Nabwa, kay Jollibee, kay Juju, kay Andok, kay Nini. Ikaw naman sa Team Nabwa. Tingnan ba si Manay Bibi, si Buboy, si Darin, si Tiban, si Scarlett, si Pani, si Nanay, si Tatay.
naman kay Bilog. Bilog. Kay Ginaling. Lentit. Hansin. Inay kay Itay. Si Pani nagsin na sa Sugure. Para sa Chester. may gata talaga, no? Sarap. Sarap. Maasim na maanghang. Kain tayo. Yan, sandwich. Lumabas na yung sauce. Sa labas lang naman pasilinag yan. Sarap. Ang ganda pag-araw dito. Kita yung dagat. Sarap. Kakapaso ng ano. Kakapaso ng dila. Sarap. Crispy. Sarap. Gusto pa? Gusto pa ng ganyan? Order ka pa ng ganito. Sarap. Alam kong kulang pa yun. Ba, mabitin ka. Huwag na. Pa? Huwag na. Masarap nga. Mahal nga yan. 39 yan eh. Dalawa. Yun. Yung isang hati namin. 39 biya. Isang pa. Sa bagay, halos parehas lang naman sa makagal, sa lit lang. Magkano 32. Diba? One more shrimp. Like this. We order shrimp. Okay, sandwich. Shrimp sandwich. Yeah. One more. Yeah. Sarap mga ka-road trip. May konti pala itong noodles. Akala ko nito wala. Masarap mo dito ngayon mo.
Nakapili ko ng mga alang-aling. Ayun ka ta. Mm. Yun lang mga ka-road trip. Bye-bye. Salamat, salamat.